mahilig ang ating pangangusap sa halin ay magmahalan ng parehong pagmamahalan at magyakapan at makilala ang tunay na gobernador. Na, nabigay siya ng helicopter sa'yo, panggera. May bomba. Pulo kang gira, bakit hindi ako lalaban? Hindi ako basang babae. Gusto mo? Masakit ang pahay ko. Masakit ang pahay ko. Ngayon, ito. Ang dami ng pera nila sa Miana, oh. Paano? Binigay sa akin. Sabi ko, huwag na. Makahanap buhay na ako pag aging ito. Ay, naku, walang nagdala na dito yung pagkain. Pagkain pa. Ay, sabi, ang sarap ito. Ito po, ganito pagkain sa pusa. Kainin mo rami, Ming. Ayaw mo pinakain ni Mingming. Papaluin ako. Pinakain ni Mingming la. Hindi ka raw papaluin. Sige na, kainin mo na. Ayoko po, baka po paluin. Pinakain ni Mingming ito. La, pagkain ng pusa ko, ha? Ha? Huwag mo ito kainin la. Ito. Pusa. Oh, ito pagkain, no. Tawagin si Miming. Ming, kakain ka. Oo, wala pa. Naiiya ako dyan. Naiiya daw sa'yo. Ay, pupula mo nakakain. Na yan sila. Nakakahiya. Kung tao